wanna say hi to our nag-iisang fan. Yay! May fan kami. Pearl, Grace, Danyo, Abir. Abir. Hi, Pearl. Hi, Pearl. Thank you. Thank you sa pag-like o sa Pag-message pag-message. yun. Sige. So, today we'll be reacting to Pentagon's Can You Feel It? Kaja! Nakadebut sila tanan? Balo. Wala ko kabalo sa unsay naitabo sa Pentagon. Uy, si ano to? Itong taga-YG. Marshall EXO na muraog Monsta X ang ilang peg. Di Marshall si Kang Song Yun ba from Winner. Ito wala taga CN Blue. No, Marshall si Kang no. Sige, ako silang rapper. How can rapper by? Couple voice quality. Babo siya. Babo siya gato taga CN Blue. Kung inter we get married. Muna na siya, Zel. Kailan masaya kay Rian siya YG trainee. Mix and match. Mix and match. Na si Chanwo ang nakuha. Na pwede ba natawala si Chanwo? Ganahan lagi sila na ang masarina eh. Yung marag Prince good. Ko ang in karon. Go so. 2468 8 no. Isa-isa na bawas lahat. Ten? Two, stop. Eitra. Kaya lang yaha. 10 lagi. Tinday. 2, 4, By Pining. 10 to 10. Tin? 10. 2, 4, 6, 8, 10 juday. Yeah! Yeah. Swag. Opinions yan. Para siya og EXO nga pagkaman sa X. Sumo siguro na ang in karon o ang dating sa ko mo kung mag-rookie ka dapat kakaiba, di ba? Bawal ang hater. So, annyeong!